What's going on? Mga ka-printer! This is Kuya Mujunel. Ako naman, si Kuya Mo JJ. At muli nagbabalik ang inyong mga kuya upang pag-usapan naman natin, Kuya JJ, kung ano ba yung pagkakaiba ng digital printing business at saka ng screen printing business. Okay. So actually, Kuya JJ, disclaimer, no? Sa mga makakapanood sa ating ngayong hapon na ito regarding sa ating pag-uusap tungkol dun sa ating digital at screen printing. Alam naman natin, hati, yung opinion dyan ng mga ka-printers natin. Pero ito po is based on sa visual na ipapakita po namin sa inyo ngayong hapon na ito. Para makita natin ano nga ba ang nagagawa ng screen printing, ano nga ba ang nagagawa ng digital printing, at para saan po ba yung dalawang klase ng negosyo na yan sa market or saan siya na nakaposisyon. Okay? So, bago ang lahat mga ka-printers, pakishare po itong ating live stream para makapabot sa ating mga ka-printers din na nag-iisip kung ano ba yung gusto nilang itayong negosyong printing, kung screen printing man or digital printing. So perfect ito para sa kanila, no? Lalo na ngayong panahon na ito, nausong-usong ngayon yung ating andang natin kalat dun. yung mga sticker natin. Okay? So, yun mga ka-printers, no, pa-follow po kami sa aming page. Click nyo lang po yung follow. At syempre, huwag nyo kalimutan po na supportahan kami sa aming YouTube channel sa pagpindot ng like, subscribe, at huwag kalimutan po na i-hit yung notification bell. Para maging updated guys sa aming mga videos. Bayan mo, JJ. Ngayon ko pa nag-ayos. Oh. Okay. So mga ka-printers, maraming salamat sa umatin sa ating webinar kanina, no? Ayan, so maraming salamat sa mga attendee natin kanina. At sana bumili na nga si Ma'am Pate. No, na taga Laguna. Okay, so maraming salamat Ma'am Pay po sa inyong patuloy na pag-support na kay Uniprint at panonood ng ating live stream and webinar. Okay? So simulan na natin kayo, JJ. So, ito yung title natin, mga ka-printers. Ayan, Cordel. So, difference between digital printing and screen printing. So, napaganda tong usapan natin kayo, JJ. So, alamin muna natin, ano bang ibig sabihin ng digital printing at screen printing? Oh. So ito, nakuha natin to kay paring Google. So sinearch natin to. Ito po ang ibig sabihin ng ating digital printing and screen printing. Unahin muna natin yung isa. Garodel. Yan. So what is digital printing? JJ. So digital printing is a method of printing from a digital-based image directly to a variety of media. It usually refers to professional printing where small run jobs from desktop publishing and other digital sources are printed using large format or high volume laser or inkjet printers. Yun. So napakalino kay JJ, gumagamit daw ng mga printers na like inkjet, large format and offset or laser printing. Ayan. So sa madaling salita, no, ito yung mas pinabilis na proseso ng printing. Kumbaga sa t-shirt, mas mabilis, no? O kaya sa ibang mga sa sticker, ano pa, marami tayong magagawa sa digital printing. Uh-oh. So makikita natin dito sa meaning pa lang nila ng digital printing, sabi dito, is a method of printing from a digital based image directly to the variety of media. So ibig sabihin, nakakapag-print na agad tayo instant doon sa mga media na kinakailangan natin like tarpaulin media, sa mga t-shirt print, no, direct na tayo nakakapag-print dyan. And siyempre, yung mga souvenir items na ngayon, meron na tayo mga UV printer, flatbed printer, laser engraver. So yun yung mga pumapasok po pagdating sa ating digital printing. So pag sinabing digital kasi, alam naman natin yan, na high-tech or advanced technology na ginagamit natin. Kagaya nung Lapida, no, dati. Oo, mano-mano. Ngayon, high-tech na. Gamit na tayo ng engraver na laser. Alam mo, JJ, sa mga webinar nga natin, napakabilis ng transition ng panahon ngayon. At syempre, yung technology ba, yung innovation ng technology, sobrang lupit at sobrang bilis na rin ngayon. So, mapapansin ninyo, noon na dati nahihirapan tayo sa iba't ibang mga proseso na ginagawa natin sa printing, pero ngayon mas pinadadali na. No, dahil dyan sa mga technology na tutuklas ngayon or mga mga machine na iniimbento ngayon. So yun yung nakakatulong sa atin para sa ating mga printing shop. Okay? So alam naman natin kay JJ ano man yung screen printing. Pero sa akin na muna ano, sa aking sariling definition, screen printing is a traditional printing na ginagawa natin magmula po noon hanggang ngayon. And then dito nagsimula din mga ka-printers yung mga idea like yung mga CMYK process sa mga printer natin na nagagawa natin ngayon. Okay? So Kuya Rodel,
Next slide tayo. So ito, what is screen printing? Medyo mahaba sa akin, JJ. Mukhang lugi ako dun ah. Yes. Sabi daw, screen printing is a printing techniques. So ibig sabihin, techniques, may kasama ditong dapat skills. May kasamang experience. Okay? Pagka kayo ay magpiprint, doon pa lang sa unang word na yung ano natin, yung phrase na yon, maganda na agad yung binigay natin. Ano. So, where a mesh is used to transfer into transfer ink onto a substrate except in areas made impermeable to the ink by blocking stencil, a blade or a squeegee or yung tatatawag natin panghagod, is moved across the screen to fill the open mesh apertures with ink and reverse stroke then cause the screen to touch, umulit kasi screen to touch the substrate momentarily along line of contact. This cause the ink to wet the substrate and be pulled out of the mesh apertures as the screen spring back after the blade has passed. One color is printed at a time to several screen can be used to produce a multicolor image or design. Yun, yung pala ho. Okay na kuya Rodel, tapos na ako sa akin. Maraming salamat. Ayan, so... Ayan, sa madaling salita. Ito daw, screen printings ay screen printing ay kinakailangan ng techniques, experience sa paggawa ng ating mga design. Mm-hmm. And syempre, kakibat nito yung ating mga kinakailangan like yung stencil or yung sa ngayon is positive or negative kung tawag nila. Ano bang tawag nila doon? Positive, di ba? Mm-hmm. At meron tayong tinatawag na blade. Okay, yung blade, hindi blade yung pangkat ha. So yung blade, yung squeegee po yun, no? Na ginagamit natin panghagod ng ating pintura. At meron yan, yung mesh natin kasi meron tayong tinatawag na holes o yung mga mismong butas ng mesh natin pag na-stretch. So doon lumulusot yung ink natin to provide na quality image na katulad nitong nakikita ninyo sa ating ngayong harapan. Ayan. So kaya-kaya natin yan sa screen printing. Okay? So traditional nito, so ginagawa natin nito noon pa man, no? Tulad ng sinabi ko kay JJ, dati kaya natin mag-print talaga ng mga tarpaulin. Oo, using CMYK. Actually, yung mga poster, marami pa rin gumagawa ngayon. May nakita ko sa group, gumagawa sila ng poster na ang size is 4 feet. Okay? 4 feet by 2 feet. Yun yung ginagawa nilang poster. So CMYK yung ginagawa nila kay JJ, may malaki silang screen. So traditional pa rin yung ginagawa nila. Pero actually pwedeng gawin din niya sa digital, no, mas madali siya. Pero syempre ang mga screen printing kasi katulad nung ano, less cost talaga 'yon. No, yung modification na screen na napakahaba. Meron ako nakitang galing eh. Meron pa ako nakitang babae yung pumapahid na talagang mahaba yung squeegee. So ano 'yan, posible 'yon, no, kahit sa mga ibang bansa ganun talaga yung proseso ng screen printing. Okay, so maingitan natin, manual, it means mga ka-printers, hindi tayo agad makakapag-transfer ng ating image na sa ating substrate. Kailangan muna natin dumaan sa proseso ng paggawa ng mga stencil at pagpe-prepare ng mesh. At the same time, saka tayo makakapag-transfer pa lang ng mga print natin or design natin doon sa ating mga substrate. Yun. So yun yung screen printing po. So traditional po ito, noon pa man hanggang ngayon, hindi siya nawawala, kaya... isa rin to sa mga ano, isa rin to sa mga kinakailangan natin kung sakaling magkakaroon tayo ng printing shop, pwede JJ. Kasi marami ang nagpapa-screen printing. Pag pinag-usapan kasi t-shirt print, ano agad pumapasok sa isip mo? So syempre ang laging bukang bibig ng kliyente ay yung rubberized. Oo. So, pag sinabing rubberized kay JJ, so syempre dapat screen printing po yung tinutukoy nila doon kasi malagoma po yung quality ng screen printing na nababanat na parang goma. Oo. Okay, kasi yung iba, kapag sinabing rubberized, ang nasa isip, vinyl. Oo. Kasi medyo parang may pagkagoma rin yung vinyl, pero ang tinutukoy talaga nila ay pintura. Oo. So, JJ, no, isang trivia lang, no, yung dati ang tawag natin silk screen, kasi ang ginagamit natin na mesh or yung screen is silk. Silk. Made by silk. So kaso nga lang maraming screen printer ang nagkaroon ng idea or mismo yung manufacturer na hindi ganun ka-durable ang silk sa paggamit ng screen print or screen printing process. So kaya gumamit tayo ng screen mesh na yung polyester na yung ginagamit natin ngayon sa ating mga screen kasi mas matibay at the same time maraming variety, hindi agad-agad na napupunit, no? So, lalo na kapag ini-stretch natin yan. So, yun mga ka-printers. Alright?
So, na yun, nalaman na natin kung anong ibig sabihin ng digital, Kuya JJ, at mga ka-printers ng screen printing. So, ngayon naman, pag-usapan naman natin yung mga machine and equipments na kailangan kung sakaling papasukin mo to. Okay. So, sa makina, no, at saka sa machines and equipment, yan. So, nariyan ang ating mga inkjet printer. So, yun yung mga small printer natin. At meron din tayong large format printer kagaya ng mga... Tarpaulin, Sinestar, o okay, mga sublimation natin. Epson printer natin. Ayan. So, kanina nabanggit natin ito sa digital printing, na ang digital printing daw ay gumagamit daw ng mga printers, which is yung large format and inkjet printer. So, next slide tayo, Kuya Rodel. No? So, meron din tayo dito, mga ka-printers. No? Kami, hindi pa kami nag-aano nito, pero soon sana magkaroon na rin tayo nito. Digital offset, isa yan sa mga, anong tawag dito, Kuya JJ? Isa yan sa mga... Marami naghahanap din. At isa yan sa mga masasabi natin, digital printing din. Tsaka yan talaga isa sa mga printing na may hirapan tayong alisin sa industriya. Kumbaga, hindi yan basta-basta mawawala. No, kahit na maraming technology ang dumating, yan kasi yung pinaka cost efficient pagdating sa printing talaga ng maramihan. Ayan. So meron din tayong heat press. Ayan, for the digital printing. Galang-galang. Ayan, sa meron din tayong mga cutter platter. So marami pa tayong mga machine, hindi ko lang sinama dito sa digital printing. Basta lahat ng mga machine po na may connected na ino-operate natin yan using computers, at digital, yung siya na yung mismong gagalaw para sa'yo o gagawa lang sa'yo. So part yan ng mga digital printing machine and equipment natin. So na ako naman, Kuya JJ, punta naman tayo sa screen printing. Okay. So, okay, so ang mga ginagamit natin sa screen printing na machine, machine is rotary machine, yung umiikot. So yan lang naman, ito lang naman dalawa yung pagpipilian ninyo kung kayo ay magtatayo ng screen printing. No? So rotary machine and line table. Yes. Okay. So yung iba, yung mga may iba't iba kasi silang diskarte pagdating sa mga iba't ibang piniprint. So meron din tayong tinatawag na cylindrical. No, yung sa mga bilog. Cylindrical cylindrical screen print, no, sa mga milk tea, no, yung baso ng milk tea. So tinatatakan din ng screen printing 'yon. So kahit yung mga tangke ng gasol, kaya tinatatakan din 'yon ng screen printing. So ang pinaka kakaiba rin yung mga yung galon ng tubig, kulay asul, ini-screen printing din 'yon. Kahit mga sako, ayan, pwede rin 'yan, mga plastic. So kung matatanong ninyo, baka mamaya sabihin nila yung digital printing mas marami yan na pi-printan. Hindi, parehas lang. Parehas. Ang idea kasi manual printing yung ginagawa natin sa ating screen print, which is yung yun, gumagawa tayo ng stencil. Siyempre yung hulmahan, ganun din, meron tayong sariling hulmahan din. Okay, katulad nung ginawa ni Kuya Rodel, di ba? Sabi niya yung cup, yung sa sombrelo, nakapag-print daw siya ng sa sombrelo, ginawa niya, gumawa siya ng hulmahan ng mismong screen na naka-ganun din. So, garangan. So, yun yung mga possible na pwede niyong gawin. And isa lang to or dalawa lang to sa pagpipilian niyo pagdating sa screen printing. Yan yung pangarap ng lahat, which is magkaroon ng rotary machine and line table. Yung mga may-ari ng line table kasi ko JJ, ang pangarap nila magkaroon ng rotary machine. Yung may mga rotary machine naman, pangarap naman magkaroon ng line table. Okay? Pero yun nga, pareho silang kailangan. Eh, no? Depende sa dami ng ating gagawin. So yun, may mga iba-ibang klase nga lang na naglalabas ngayon sa market. So ang alam ko, magkakaroon na tayo ng line table sa ating store. So itong mga machine na to, pwede naman tayong mga portable lang. So meron naman mga ganun. Meron mga single platen na pinibenta. So ngayon naman kay JJ, nakita na natin yung difference ng mga machine and equipment na ginagamit natin para sa isang screen printing natin. Actually, yung mga equipment or tools na ginagamit natin sa screen printing, marami 'yon. Marami din 'yon. So meron tayong screen mesh, heat gun, heat press, at marami pang iba. Okay, so yun yung mga kailanganin natin. At sa naman natin, digital printing, kung mag-t-shirt printing kayo, is printer lang, di ba? Computer, at saka heat press lang. Minsan, optional, scatter platter. Pero pag-uusapan natin yan mamaya, mga ka-printers, kung ano ba yung mga pwedeng yung itayong printing business, no? Nasa sa inyo yan, nasa reference niya yan or sa perspective ng business na itatayo ninyo. Okay, so sabi ni Sir Janux Gonzales Larraquel, good afternoon mga Lodi.
Shout out sa buong Unisan Quezon at sa aming Double J Printing. Yan, so shout out din kay Sir Ron Aldo. Hello again, mga sir, lagi nanonood to gabi-gabi. Yan, so shout out natin si Sir Gilbert Molina. Yan, so anniversary follower natin yan. Ayan, kay Sir Mads Abdul Hamid. Sabi niya, good afternoon mga sir. Ayan, solid natin yan na ano. Taga Mindanao. Yan, order yan ng ating Precise DTF at may plano rin yang bumili ng ating brother SDX 1200. Yun. So, shoutout dyan, Sir Mads. Oo, meron na rin kami parate. Baka gusto nyo rin. Yung NB800E natin. Yung embroidery Yung embroidery naman. Baka sakaling wala pa dyan, Sir Mads, sa inyo na nag-offer ng embroidery. So, pagkakataon mo na to, baka ikaw na yung maging pioneer. At bumili ng ating mga embroidery machine. Yun. So, may comment, Sir Ronaldo, Kuya Junil. Yun, na sabi niya, ikaw ulit basa dyan kanina. Nabubulo lang kayo. Impermeable. Impermeable. Big word daw. Big word, sir. Paki-explain. So, sir, can I pass the audience? Baka pwedeng spelling na lang namin, no? Para matapos tayo. Yeah, so, hindi rin ako pa familiar sa salitang yun. Ako rin. Hindi rin ako sa familiar na yun. Okay, so Julio Cesar, sabi niya, late ako boss. Okay lang po, kasi simula lang namin talaga, hinintay ka namin, sir. Shoutout din kay Sir Randy Art Studio. Yun, nanonood lagi yan si Sir Randy Art Studio. Maraming salamat po, Sir Randy, sa patuloy niyong pag-support at panonood dito sa ating live stream. At kay Sir Canoy Rosalind Villena, good day mga sir, watching prom. Ayan na naman yung watawat niya na hindi ko alam kung saan. Hindi, ang alam ko last time, parang ano ata ito eh, Kuwait. Baka banda ka yan. Baka Arabo yan. Basta Middle East. Baka Middle East. Ayan, so sabi ni Sir Randy Art Studio, mga sir, may warranty po ba yung roller ng cutter platter ko? Naputol po kasi yung lock niya. Galing po lahat ng machine ko at material sa Uniprint. Sir Aaron, Sir Randy pala, Randy Art Studio, yung mga roller natin, yung ano natin, yung clip natin, hindi siya kasama talaga sa warranty. Bali, yung... Tama na lang natin. Yung service. Service lang. Libre yung pag yung service, pero yung pagdating sa parts, talagang ano yan, consumables talaga yan, sir. No, yun, pwede kayong mag-PM sa ating Facebook page para malaman. Or kaya sa technical natin, meron din sila na. Paano diskarte ang gagawin natin dyan sa ating cutter platter. Baka mamaya pwede lang ibalik yan. No, feeling pero, ko hindi, pagka pitan, hindi na kuya JJ. So bagay bibili kasi, ang salita niya naputol eh. Palagay ko, hindi na mababalik yan. Okay, so next tayo, Kuya Rodel, ito na. Ito yung process naman. Pag-usapan natin yung process ng screen printing naman and ng digital. Kasi nalaman na natin kung anong ibig sabihin ng digital printing at ng screen printing. So ngayon naman, yung paano ba ginagawa natin yung proseso na to. Okay. So unahin muna natin sa screen printing, Kuya JJ. Yan, so syempre ang number one dyan, separate colors are created in layers in Photoshop, etc. Oo, iba pa mga ano, iba pa mga software. So, pwede kang mag-separate sa AI, pwede kang mag-separate sa Corel. Okay? So, depende yan kung saan ka mas komportable. So, yun muna ang gagawin natin. Ipag-iwi-walay natin ang bawat kulay sa ating computer. Okay? So, pangalawa, ipiprint natin yung bawat kulay sa ating mga acetate. Or positive film. Or kahit anong film man na pwedeng gamitin. So, pangatlo ay handa natin yung screen. Papahiran natin ng emulsion. Yung emulsion po, yan po yung gumagawa ng design natin. So, sa traditional na method, ang ginagawa natin is stencil. Inuukit natin yan. Nagkakat tayo ng design. Tsaka natin ididikit sa ating screen. So, ngayon, makabago na. So, ang tawag dito, Kuya JJ, is photographic process na. Yes, oo. So, yan yung naabutan ko nung college, no? Pero hindi ako natuto. Yan. So, hindi ako natuto mag-ganyan. So, pinagawa ko yung project ko sa kaklase ko. So ngayon, mas magaling na ako sa kanya mag-screen printing. Kundi dahil sa kanya, hindi ka nakapasa. Ganun ang nangyari. Pasalamatan mo naman po ni JJ. Ayan, shout out kay Sir Paul Glea na teacher na ngayon. Ay, wow! Ayan, so i-expose natin yan ngayon. Pagalimbawang meron na tayong design at saka yung frame. So ngayon, yung pag-expose na yan, lahat po ng matatamaan ng ilaw natin ay titigas. So ngayon, yung part ng may ink, no? So hindi siya matatamaan ng ilaw kasi para siyang nagsisilbing payong doon sa ating design. So lahat 'yon mabubutas ng tubig kapag binaril natin ng
water gun, okay? Kahit na anong pangbuga nyo, kahit gripo lang yan, o kaya spray, pwede yan na pangbanlaw ng ating screen. So, mapubutas lahat yung black na part. So, pag okay na, patuyuin at magtimpla na tayo ng pinturang gagamitin natin sa pangputo. Okay, so pangwalo, dyan na tayo pwedeng magpahid. At meron din tayong curing, yung pangtuyo, at saka yung, ito na po yung ating final output. So, makikita natin mga ka-printer, sa process ng screen printing, medyo mahaba siya. Oo, mahaba. Pero mga ka-printers, sulit naman yung pagod din nyo kapag nakita nyo na yung output. Actually, kasi, actually preparation lang ang matagal. Oo, pero so, kapag alimbawang nahanda mo na, tuloy-tuloy na yun. Kung so, makikita mo kay JJ, di ba? From preparing ng design, design pa lang. Sige, ang screen printing, medyo matagal na natin na separate yan. Tsaka maselan yan, kailangan matalim yung mga, ano yan, mga shape-shape. Oo. Kailangan hindi pwedeng malabo. Oo. Tapos, ilang minuto din yung ating itatagal pagdating sa photographic process kasi i-dry natin yan. Once na-contact natin yan sa ating mesh, yung ating emulsion, papatuyuin pa natin yan eh. Oh. Then after natin mapatuyo, saka pa lang tayo makakapag-expose. Baka kasi yung ibang mga printers natin na wala pang ID sa screen printing, baka akala nila pagpahid, pwede na i-expose. Hindi po. Kailangan patuyuin nyo muna yung photographic ninyo or yung emulsion ninyo doon sa screen mesh ninyo. Then wag nyo po siyang ilalapit sa ilaw or direct na matamaan ng ilaw kasi may expose na yung ating emulsion. So maaaring mabutas na lahat yung ating image or tumigas na lahat yung ating image. So, yung ano natin, yung screen natin. So, after nyan, na mapatuyo natin, saka lang natin yan i-expose. No? Yun yung process po talaga. Pero I mean, yung mga process naman po nito ay natuturo po natin yan sa ating webinar at sa ating live stream, no? Kahit paano. Pero kung gusto nyo po talaga na mas matutunan yan ng personal at actual, pwede kayong umatin po sa aming workshop na kinakandak sa aming main office sa Kamuning, ay sa main branch namin sa Kamuning, Quezon City. So dyan po namin kinakandak yung ating 3 days private seminar pagdating sa screen printing. At ito, natuturo to. Tsaka mag-actual talaga kayo doon. Kayo mismo magbabanat ng screen, kayo maglalagay ng emulsion, magluluto. Lahat. Kayo gagawa ng actual, syempre. Okay. So mga ka-printers, ito yung proseso ng ating screen printing. So meron tayong 10 proseso or 9 na proseso. At yung pang-sampu, yun yung final natin, yung output natin. So, para makagawa na tayo ng design natin sa iba't ibang klaseng substrate or iba't ibang klaseng t-shirt printing, no? So, ito na po yun, yung process natin. So, now naman, punta natin, punta naman natin yung digital printing process naman, Kuya JJ. Ayan. Yeah. So, sa digital printing, napaka-simple lang, ano? So, pili ka lang ng design, walang limit, no? Tapos i-print mo lang yan sa ating sublimation, kung sakaling sublimation ang ating gagawin. So pagka-print, ipe-press na lang natin yung ating design doon sa ating materials. So halimbawa, dry fit. So tapos na. Yun na yun. Kumbaga, kung sakaling nga meron kang kliyenteng dumaan lang at nagmamadali, kailangan nilang makuha within 10 minutes yung ating t-shirt. So, pwede. No? Talagang ano siya, we print while you wait. Talagang maaantay ni client yung pinagawa niyang damit sa sobrang bilis lang ng proseso. So, pwede rin ito. Kumarin ito kay JJ sa mga pigment printer, sa may mga cutter platter. So, it means kay JJ, mabilis natin magagawa yung process pagdating sa digital. Okay? Pero siyempre, depende pa rin kay client. Depende pa rin kung ano yung project na pinapagawa po niya. No? So ulitin ko po ulit. Itong ating live stream ngayong gabing ito is para ma-emphasize kung ano po ba yung dapat yung piliin base dun sa inyong kagustuhan pagdating sa negosyong printing. Okay? So ito yung mga pinapakita lang namin na pwedeng ma-encounter ninyo kapag nasimulan nyo na yung business. No? Yung proseso, yung machine, kung ano ba yung gagamitin natin. And next natin, Kuya Rodel, is... Ayan. So, yung bilog natin gumagapang, napansin ko. Napansin ko kanina yan. So, investment naman, kaya JJ. Okay? So, pagdating sa investment, mga ka-printers, digital printing pa rin, screen printing pa rin tayo. Siyempre, di pa rin tayo lalayo. So, sa DIY natin, sa screen printing, ay naglalaro sa 1,500 to 2,000 pesos ang ating puhunan. Panimula. Pag DIY. Pag ikaw yung mismo gagawa. And ito ay base to doon
sa binigay ni Kuya Rodel at Arlo sa atin na dito rin siya nagsimula sa ganitong klaseng puhunan lang. Tama okay. naman. Actually, baka nga may kumontra pa dyan. No? Sabihin nila, baka yung iba mas mababa pa yung padilang puhunan. So, tama lang. Sabi naman talaga sa Anigay Ode, kung backyard lang na mga materyales, alos hindi ganyan yung gagastusin mo. Pero syempre, sabi ko, doon tayo sa gagastos tayo, syempre. Kasi wala namang ganun na ano na business na hindi ka mag-i-invest. Tsaka mababa lang naman yan. So, 1,500 to 2,000 pesos ang pwede nyong gastusin. Now, kung meron kayong gusto na mapadali yung inyong proseso, pwede kayong bumili ng machine. No? Mm-hmm. Kung with machine naman, pwedeng maglaro ang investment nyo sa 66,000 pesos to 320,000 pesos. 320,000 pesos. So marami kasing mga naglalakas. Actually, by JJ, hindi lang 66,000, no? Meron tayong ano, yung sa mga line table na parating natin. Alam ko, naglalaro lang sila sa 40 to 50,000. Mas mababa siya. Mas mababa siya. So, sa Rotary lang mataas, 66,000 to 320,000 pesos. So, yun na yung pinaka, ano, yung, kumbaga sa ano, kung gusto mo na nga magandang klase ng printing, talagang ano kaagad, pundar talaga kaagad yan. No? So, yan yung puhunan. Medyo malaki kasi maganda naman kasi talaga yung Rotary na hindi naman lahat meron yan. So, okay. Dito pneumatic ha, yung 320,000, manual pa lang rin yun. Manual pa rin yan. So, ito naman kay JJ next. Yan. So, sa ating digital naman, syempre, kailangan natin ng medyo mataas na puhunan. Dahil printer pa lang, no? Yung 10,000 mo, ubus na. Mm-hmm. Okay? So, kailangan mo pa ng heat press. Mm-hmm. Kailangan pa minsan ng cutter platter. Mm-hmm. So, mababa pa nga nakalagay dyan. Pero sa madaling salita, kailangan mo talagang ihanda mga 30,000. Mm-hmm. Okay? So, pero kay JJ, meron tayo kasing package. Na heat press package. Na heat press package. Na 16,000 lang. Yan. So, syempre, kung halimbawa kung pupundar ka lang din naman, alam natin lahat, na kapag meron ka ng t-shirt printing, talagang gigil na gigil ka na rin magkaroon ng cutter platter. Oo, tama. O, kaya kung ako tatanungin nyo, kung magpupundar lang din naman kayo ng makina, sikapin nyo na rin na magkaroon na rin ng cutter platter dahil malaking tulong po ito sa negosyo. Oo. So pag digital naman po mga ka-printers, pwede kayo mamili. It's either na kung ano yung unang sisimulan nila. Oo. Kasi kapag nagkaroon na ng may mga clients na sila at may mga retainees na sila, so kadalasan hindi na natin na napapansin, bigla na lang tayo nag-upgrade ng machine. So kaya nga ang ating binigay dito kay JJ is 10,000 to 20,000 ang pangapanimula nila. Tama naman. So pwede rin naman sila mamili kung either na mag-large format agad sila. So nasa 400 something yung ating puhunan dyan. 500,000 para isang bundle na. Yes, yung ating Best Buy bundle. No? Na talaga nga naman na perfect na nga ngayong panahon itong election. Darating election. Yon, so next tayo, Kuya Nedel. Yan. So, production cost naman tayo kay JJ. So, ito maikli lang yung ating topic ngayong araw na ito kasi hindi ko na masyadong pinabol pa itong ating pag-uusap regarding doon sa ating screen printing and digital. Kasi para lang makita natin kung ano yung pipiliin ng ating mga, matulungan natin yung ating mga ka-printers kung ano yung pipiliin nilang sisimulan na printing shop. No, it's either screen printing or digital. So, dito po mga ka-printers, wala tayong comparison na maganda si screen printing, maganda si digital, kasi both naman yan, maganda talaga. Okay? So, production cost natin, so screen printing, ikaw muna sa screen printing, ako na sa digital. Ako muna. Ikaw muna. Okay. Kaya lang napansin ko kagad yung sa ink eh. So, actually, Kuya JJ, yung ink cost natin is based yan sa binigay ni Kuya Renz. Na sa isang kilo, 2 coats, 180 pieces ang nagagawa niya sa isang kilo. Na shirt. So, lumalabas is 2.6. Ito mga ka-printer, sa cost natin, hindi ko pa dinagdag dito lahat ng mga ano ha. Kumbaga, doon muna tayo sa base na costing natin, which is yung ginagamit natin. Yung ink, yung t-shirt, at saka electricity. Yan lang muna tayo. Pero yung other expenses, other costs, i-add na lang natin. No? So, para makita lang natin kung magkano yung cost natin na kakalabasan. Kung ito lang yung ating mga materials na gagamitin. Okay. So, number one is ink. T-shirt and electricity sa ating screen printing. 2.6 yung ink natin. Samantalang yung t-shirt natin, pwede kasi maglaro sa 135 pesos kay JJ, yung mga premium cotton. Okay? So, kaya yung nilagay natin. So, electricity cost naman natin, since na marami tayong heating element na ginagamit pagdating sa ating production ng screen printing. So, lumalabas sa computation natin based on Meralco price, kay JJ, 33.04 yung ating electricity cost sa isang oras. Okay? So, lumalabas ang ating cost
yung total cost natin is 170.64 pesos. Yan. So, yan yung ating basic cost sa ating production cost. Okay? So, next guys, sa digital. Yan. So, sa digital, 0.31 sa ink. Kaya tama naman yan. Pero ano yan siguro, hindi yan sa 135. So, 135 ba yun? Sa isang damit lang yan. Yes, sa isang damit. Sa isang A4 size lang yung pinagbasihan natin. Sa isang puro A4 size lang yan, kaya JJ. Okay, so 135 sa damit. No? Napakamahal ng damit na to. So, di ko alam kung anong damit yung pinili ni Kuya Janel. Pero naglalaro lang talaga yung t-shirt sa 100 to 110, mga ganyan. Depend. Yan, JJ, pinili ko is yung pinakamahal na. So, kadalasan kasi may mga ganyan. Fruit of the Loom yan, kaya JJ. 125 pesos. Siguro, 3XL din siguro to. Okay, so sa electricity naman ay 20 pesos. 20.88. Ito medyo mataas din to para sa akin. Kasi yung electricity na 20 ay kadalasan isang buong oras yan. Isang buong oras yan. Pero kung isang piraso lang ang damit ang gagawin mo, talagang hindi yan kukonsumo ng 20. Mm-hmm. No? So ito ko ay JJ, isang oras natin ito ngayon. So yung electricity cost natin per hour na yan. Okay? So mga ka-printers, ito yung ating production cost. So makikita natin na hindi naglalayo yung presyo parehas. Pagdating sa mga ginagastos natin. Pero, kung practical, doon tayo pipili, di ba, sa digital. Kasi mas mababa ng konti na diyamak doon sa ating screen print. Actually, depende nga eh. Actually, maraming tututol dito na screen printer, Kuya. Dahil siguradong mas mura ang costing ng screen printing kumpara sa digital. Pag screen printing naman kasi Kuya JJ, pagdating ng dumadami yung production or yung mga tinatatakan, mas bumababa yung ating cost. So the more na madami tayong piniprint, kaya nga may minimum tayo agad dyan eh. Dahil isang piraso na lang pala to. No? Kasi nalilito ako sa 135 eh. Akala ko 135 piraso na damit. So isang piraso lang yan Kuya JJ. Okay? So mga ka-printers, ito naman next tayo. Pero din. No. So, pagdating sa production time naman. So, ang screen printing kaya niya mag-print based dun sa experience ni Kuya Rodel, no? Dapat siya dito. So, 50 to 100 pieces na t-shirt. T-shirt ta pag-uusapan na t-shirt. So, sa per hour niya, kaya niya mag-print ng 50 to 100. Depende kung anong design, pero one color lang ito, yung pinagbasihan namin. So, kaya niya daw mag-print ng 100. Napakabilis talaga kay kilos ni Kuya Ode, no? Wala hindi halata sa edad. So itong ating screen printing po is best for mass production. So the best siya para sa maramihang production ng ating t-shirt. Lalo na ngayong election, tamang-tama ito. Actually, kapag ganyang maramihan, talagang wala kang ibang option kundi screen printing talaga. No? So kahit ayaw mo sa screen printing, diyan ka talaga babagsak dahil yan yung may akbang tamang presyo at tamang bilis. Screen printing. So ito naman kay JJ sa digital. Sa digital naman sa per archive daw natin gumawa ng 20 to 50 pieces na sure. Damit. Sino naman tinanong mo dito? Dito base to doon ko JJ dun sa ating production time na 10 seconds. 10 seconds. Okay, so can print while you wait. So ito can print while you wait. So ibig sabihin, mabilisan talaga, no? So halimbawa, meron kang pinagagawang 10 damit. So pwede mo na siyang antayin sa digital, di ba? Mabilis. Kumbaga, hindi kagaya ng ating screen printing, talagang hindi siya lalaban ng while you wait. Parang wala pa ako nakitang nag while you wait sa screen printing. Maliban lang kung nakahanda na yung screen tsaka yung pintura mo, papahirang ka na lang talaga. May mga ganyan kasi Kuya JJ. Actually, yung ganyang proseso pa rin, medyo kakain pa rin ng oras. Kasi meron pa rin tayong tinatawag na curing time. So bawat hahagod natin kailangan natin patuyuin, no? So kaya 'yon, medyo matagal tayo diyan. Kaya nga po mga ka-printers, hindi siya pwede sa mga print while you wait, yung mga pang-isahan lang, kaya meron tayong minimum na tanggap sa ating mga screen printing. Pero siyempre, kaya-kaya pa rin naman 'yan pagdating sa ating kung nasa sa atin kasi may mga tumatanggap na ngayon ko JJ na 10 pieces, 15 pieces. May mga ganyang tumatanggap na ngayon sa 20 pieces. Pwede naman basta the price is right, sabi ni Kuya Ude. No, kumbaga basta kayang bayaran ng kliyente yung presyo ko, gagawin ko isang pumpiraso muna. Pero pag multicolor kasi, minsan ang option natin, kaya nga maganda rin kung magkakaroon kayo ng screen printing, meron din kayong digital. Kasi yung ating mga clients, meron silang option. It's either na digital or screen printing at yung kung multicolors,
Tapos ilang piraso lang, digital agad yung ating pwedeng i-offer. Oh, pero kung multicolor naman na maramihan, I think screen printing na yung the best yun para sa akin. So sa lahat naman yata ng may screen printing, kadalasan dyan may heat press. Yes, oo. Kaya tsaka may mga ano yan, may mga pigment printer para sa kanilang acetate. Yes. So kapag halimbawa may mga rush sila na trabaho, tapos kailangan nila ng mga logo sa dibdib, manggas, batok, talagang nagdi-DTP na lang sila minsan pag kinakailangan. No, so madaling salita, talagang may pagkakataon na napipilitang gumamit ng digital ang mga screen printer lalo na kapag ipit na sila sa oras, no. Mm. Kagaya nung dati may nag-PM sa akin na kailangan na daw nila yung damit kinabukasan. Mm. So gusto daw nila screen printing. Sabi ko, naku po ma'am, kahit saan kayo makarating, hindi niyo po talaga yan. Hindi, wala pong tatanggap na screen printer niyan kasi po wala pa kayong damit, tapos bukas na pala ng alas 7 kailangan. So hapon na noon eh nung kausap ko siya. So, actually ba JJ, ang lead time daw ng mga screen printer, no, sabi ni Sir Joel sa akin. Ang preparation daw talaga mas safe is one day. Yung preparation, pag setup ng screen, pag set, pag butas, pag prepare ng design, yun daw yung pinaka-safe. Pero kung magra-rush daw si client, I think Kuya JJ, kaya naman tapusin ng maaga. Kaso nga lang, maapektuhan yung mismong production. Maaaring magkaroon ng supply din sa pag-expose. Pero ang sabi nga sa akin, one day enough na 'yon o kayang-kaya na 'yon. Oo naman. Preparation and then yung 2 to 3 days. Kasi 2 to 3 days yung binibigay natin. Hindi pala 3 to 5 days ang binibigay natin na lead time para dun sa ating mga production ng t-shirt. So yung 2 and 3 days, kuya JJ, yun naman yung ginagawa natin for production na. And then yung pang 4 days, yun yung curing time na ginagawa. Yung pag-heat press, pinapatuyo na maigi yung pinirintan, yun yung tamang proseso talaga. Pero dahil nga ginagawa natin, medyo alam naman natin ang ating ibang mga client is taga Russia. At saka taga ano? Karamihan. Karamihan kaliente natin talaga lagi nagmamadali. Tapos pag na-deliver mo na yung damit, hindi pa naman pala nila agad gagamitin. May mga ganun eh. Pero syempre mga printers, kailangan pa rin natin gawin yung gusto ni client. Syempre, depende rin sa price natin. Kasi minsan, kapag mga rush, iba rin yung price natin. Oo, dyan. Dapat mas mataas ang presyo natin sa rush. Kasi meron kayong ititigil na trabaho para unahin yung kanila, di ba? Oo. So dapat mas maganda ang presyo natin dyan. Ikaw kay JJ, kapag nag-screen printing ka dati, ilang days yung lead time? Ako minsan, ano talaga, kinabukasan kailangan na yung damit. Laging ganun ang sistema. No, magpupunta sa akin yung mga estudyante ng BU, sabihin nila, sir, pwede pa ba kami makapagpapatak ng t-shirt? Kasi bukas na kailangan eh. So, pag-uwi na pag-uwi pero ko. Pero kaya mo naman. Oo, kinakaya naman. Galing. Kasi pag mga one color, di-drawing ko na nga lang. Di-drawing ko tapos yung mismong acetate ko, ball pen. Tsaka may in-expose tapos pahit. Yun nga yung kinukwento ko 120 pieces na damit na 4,800 sa isang gabi lang. Ilang oras mo lang gagawin. Galing. Isang pahid lang yun eh. Pero feeling ko siguro kaya nagawa mo yun kasi may experience ka na sa screen printing. Hindi kasi, tsaka hindi uso sa akin yung curing time. Kinabukasan, susuot na nila eh. Wala na curing time sa akin. So wala ka ng heat press? Oo, wala na. Sampay na lang? Oo. I mean, kasi gano'n naman pag water-based. Oo. Pero syempre, pang madali lang rin naman yun. Hindi, sila naman may problema eh. Kumbaga, sila yung gipit sa oras, hindi naman ako eh. So wala sila. Pero ang maganda doon, na-meet mo yung deadline na binigay nila. Kumbaga, madala ko. So, yun naman pinaka-the best doon. Nabigay mo nga yung natin. No? So, yun lang, walang curing time talaga. Kasi hindi naman pala akong alam sa curing time na ganun. Basta na nabilad ko sa araw at natuyo na. Kasi pag sinalat ko, tuyo, okay na. So dito ko na lang nalaman yung mga curing time na ganyan. Okay, so may comment si Ma'am Sir Edison Lobos. Good day mga sir, ask ko po sana magkano aabutin ng digital printing panimula. Okay, so ito maganda tong maganda to kuya JJ na pag-usapan natin. Yung investment nila sa digital printing. Kasi mga ka-printers, sa dami ngayon na nagdi-digital printing, sabi ko nga, pwede tayong mamili ng mga machine na pasok sa budget natin. Pero ang lagi natin titingnan kung ano ba yung lugar natin sa negosyong digital printing? Baka mamaya kasi halos magkakatabi kayo, puro kayo digital printing. Siguro baka pwede yung itayo yung screen printing kasi at the same time, matatarget mo rin yung katabi mo. Pero kung tatanungin sa puhunan, yun nga, tulad ng sinabi namin kanina, 10K enough na yun, makakapag-start ka na ng negosyong printing.
Oh, actually, oh. Kahit may printer ka lang sa bahay nyo, Sir Edison, yung iba nating ka-printer, nagsimula lang sila sa printer lang. Tapos, tumanggap sila ng mga typing job, no, yung mga document printing hanggang sa makaipon, bili ng isa pang printer na pigment naman para sa sticker. So, nagtsaga sila sa gupit. So, nung nakaipon, bili na naman ng cutter platter. So, nung nakaipon, bili naman sila ng heat press. Kumbaga, step by step, naging proseso nila dahil syempre, wala nga silang budget na malaki pang simula. Pero kung tatanungin mo ako, sir, personally, na kailangan mong ihanda for sa mga nag-i-start pa lang, 30 mil para sa akin, safe ka na dyan. 30 mil, meron ka ng cutter platter, heat press, at isang printer. So kasi para sa akin, importante talaga yung cutter platter. Napakarami mo nang pwedeng ma-cater na service kapag meron tayong cutter platter. Alam mo kay JJ, yung tulad ng lagi ko sinasabi, yung kinakwento ko sa seminar natin, nakalimutan ko lang yung pangalan niya, yung kliyente natin na nag-start sa laminator. Naalala mo yun? Sa panginasal. Grabe po yun mga ka-printers, kasi magkano lang po yung ating laminator? Nasa 2,300. No, bakit siya bumili ng ganun? Kasi una naisip niya na produkto na pwede niyang i-produce is yung laminated na number. Yung binibigay sa mang inasal kapag patagi iba kulay natin. Hindi ko alam. Ewan kayo ko natin. Yun yung... yung mga numbers sa mesa. Pag nag-aantay ka ng pagkain. So nilalaminate natin yung number na yon. So yun yung kanyang unang produkto. Yun yung unang yung produkto na in-offer. So, ang maganda doon kay JJ kasi hindi lang isa yung naging target market niya. Dahil daming branch ng mga inasal. So, napakasipag kasi nitong taong to. Napakabait. So, nirecommend siya ng manager niya sa ibang mga branch. So, nakagawa siya ng mga ibang ano. And pagbalik niya sa ating shop, no, laking pasalamat niya kasi umatin siya ng webinar, ng seminar natin noon. Yung workshop natin na libre. So, sabi niya, sir, maraming salamat po kasi natutunan ko yung ganito. At ito nga sir, bibili ako ng t-shirt printing. Alam mo, bumili siya ng digital printing package, which is yung may heat press na at may cutter platter. And alam mo, ang target niya, pagkatapos nun, yung kanilang mga team building shirt. Mga team building. Di ba uso yun? Kapag kayo ay ano? Pag nasa isang company ka. Oo. So, hindi yan lang yung ano. Sa kanya kasi, hindi siya nagdalawang isip eh. Kasi kung ikaw ay sabihin natin, kapos talaga tayo. Lalo na sa mga ano sa pagbabudget kapos talaga tayo. Pero sa kanya dahil sa ano niya sa sipag eagerness niya mag-business kahit kung natitira niyang pera ko JJ na 2,500 kundi ako nagkakamali. Pang-budget niya 'yun sa araw-araw niya kasi alam naman natin yung mga kapatid natin na mga nasa ano yan din. Dumidilim ko yung Del. Nagba-brown out. Ayun, okay na Del. Kita pa pwede. Ayan, so, ibig sabihin kay JJ, hindi siya nagdalawang isip na simulan yung business. And then, nakita naman natin, napakaganda. Ito pa, last year, bago mag-pandemic, bumili siya ng PC at nagpapaturo na sa atin kung paano yung ganitong klase sa layout kasi nag-aaral na daw siya ng layout. Just imagine, mga ka-printers, kung siya nagawa niya or nakaya niya, posibleng tayo hindi natin kaya. Oh, yung iba nga ayaw pang maniwala na pwede kang magsimula ng negosyo printing nang wala kang puhunan. Pwede. So actually, pwede naman talaga. Lalo kung mag-outsource ka muna. Tatanggap ka ng printing, ipapasa mo sa kakilala mong gumagawa. So hanggang makaipon ka, pwede kang bumili ng paunti-unting makina. Speaking of ano, ganyan ko JJ, meron tayo isang kliyente na taga Usami, si Sir Alfredo Tagaro, na nagsimula sa pagiging ahente ng mga printing, na magpatatanggap ng mga project. And ngayon siya yung medyo malaki, hindi pinakamalaki ha, medyo malaking printing shop sa Usami. Yes, so meron. Shoutout natin yan. Meron nga siya S80 na nagkakahalaga ng 1.3 million pesos. Na Epson printer. Di ba? Just imagine kung sila ay nakaya nila. No? Tayo kaya rin natin yan. Sir Franklin, nag-aahente lang din dati ng pool sabli. Oo. So ngayon, may sarili na sabli. At meron ng bagong building. Shoutout dyan kay Sir Franklin Baroga. So marami tayong mga kwentong ganyan na kahit walang puhunan, pwede kang magsimula. Basta tandaan nyo lang mga printers. Napaka-importante ng kaalaman na natin at napakaswerte ninyo kasi nanonood kayo ngayon dito sa ating live stream. Kasi nalalaman natin kung ano ba yung mga pwede o possibility na maaaring gawin natin sa ating negosyo. At the same time, yung mga nagbubukas na opportunity. Bali mo,
Ngayon na nanonood ka sa lugar ninyo, wala pa pala nagpiprinting at nakaswerte mo, ikaw palang nakapanood sa lugar ninyo at nagtayo ka niyan, e di pioneer ka. Yun nga, di ba? May mga kliyente tayo na talagang kaya nila gusto pasukin ng printing kasi nga sa lugar nila, wala. Wala pa, oo. So jackpot ka ron, no? Oo. Kumbaga, kontrolado mo presyo ng iyong produkto dahil wala kang karibal or kalaban. Oo. So, from Portugal pala si Sir Canoy. Oo nga. Shoutout natin si Sir Canoy Rosalind. Arabo-Arabo. Portugal yun. Portugal pala, sorry. So, shoutout din kay Sir JJ na nag-send ng 75 stars. Maraming salamat. Sir JJ. Basta JJ ang pangalan, Kuya Jonel. Mabayad big time. Kay Norman Ray naman, Sir, with regards po sa mga t-shirt, meron po ba kayong stocks? Pwede po ba sa inyo na din ang kumuha ng t-shirt? So, yes, meron pwede. Tayong available na Gildan shirt, no? Ayan po ay imported na damit na magandang klase, 100% cotton. Available po yan kay Uniprint. Sir, alam po kayo, JJ, meron na tayong, meron tayong... PM nyo na lang po. Oh, PM nyo na alam lang. Ko kasi meron tayo pa lang hawak natin sa ngayon. Hindi, meron tayo yung cut and sew. At meron ba magkakaroon? Ang alam ko, tatanggap na. Oo. Pero PM nyo na lang po. Kasi meron tayong gumagawa doon last time yung nakita ko. Oo. PM nyo na lang po yung page namin regarding po niya sa ating stock. Pero meron kaming stocks po ng mga t-shirt. Pwede kayo magkuha po at pwede natin i-ship yan sa iba pang mga lugar. Yun. Okay. So, baka magkaroon tayo ng pasadya. No, na mga t-shirt o kaya mga polo. So magbaka lang, baka magkaroon tayo. Nasa plano na yan. Okay? Sabi ni Sir Rol Aldo, sabi niya, customer satisfaction guarantee. Yes. Maraming salamat kay Sir Rol Aldo. Ano yung sa nakalagay sa kanya? P. May mga ganyan-ganyan na yung badge ata yan kay JJ. Parang sa ibang bansa yung salita. Ayan. Okay, so yun lang. Wala na tayong kasunod? Wala na, Kuya JJ. Pero pag-usapan natin yung kanilang pagsisimula sa negosyong printing. No? Kung nabitin po kayo sa ating live stream ngayong araw na ito, actually natuturo natin to sa webinar natin sa Sabado, every Saturday. So natuturo natin doon kung ano yung mga machine na dapat nila bilhin, kung ano ba yung napili nilang negosyo. Ibang klase ng ink cutter, platter, printer. Ano pa ba? Yung proseso kay JJ? Kasi katulad na sa cutter, platter, mayroon tayong siyam na klase. So syempre, kapag kaharap mo na si sales, medyo malilito ka kung alin ba talaga yung mas maganda. No, so mas maganda kung manood mo na kayo ng webinar bago kayo mag-avail para makapag-decide ka agad. Kung alin nga ba talaga ang mas nakaangkop sa inyo na makina. Kasi Kuya JJ, marami kasing bumibili ng mga machines na wala pa talaga silang idea. Yes, no? Yung kadalasan pagkabili nila, tapos nanood sila ng live, tsaka sila magsisisi na dapat pala yun ang binili ko, sir. No, yan pala yung mas kailangan ko kumpara dito sa nabili ko. So alamin muna natin na mga ka-printers yung mga machine na dapat natin bilhin at makukuha natin yung mga bagay na yan at malalaman natin yan sa pagdating natin ng ating mga webinars, sa mga seminars na kinakanta ko, workshop, di ba? So yun nga, speaking of webinar mga ka-printers, iniimbitahan po namin kayo bukas sa ating webinar na kakandak na si Kuya JJ ang magtuturo. Oo, nga pala. Kaulihan Kuya JJ. Yan, no? So may webinar ulit tayo bukas. So puntaan nyo lang ang ating Uniprint website at click nyo ang webinar at piliin nyo ulit yung webinar. So pagpunta nyo dyan sa ating schedule, makikita nyo ang ating iba't ibang topic na pwede nyo mapili. No? So click nyo lang yan, yung napupusuan yung topic. So halimbawa yung ating Arts and Crafts ng Brother, click nyo lang yung ating... registration link. Medyo bumilis yun. Oo, so nauuna pa sa akin to. So, dyan kayo magpipill up ng ating name, last name, email address, at contact number. At huwag niyong kalimutan na pindutin ang ating register now button. Oo, at syempre mga ka-printers, sa mga naginanais din po na maka-attend sa ating 3 days private workshop na hands-on at one-on-one demo ito mga ka-printers, pwede kayo mag-register din. Click nyo lang rin yung webinar, nasa baba po ng webinar natin. Ito po ay naka-promo, no? So dating 9,999 ngayon po ay 5,000 niyo na lang po siya mabibili. And yung inclusions natin nandiyan po yan nakalagay. At pag binaba niyo po yan yung ating yan. So makikita natin dito pero pababa. Course outline, yan. So yan yung ating course outline na sa first day pa lang sobrang solid na, siksik na agad yung ating mga pag-uusapan and
Huwag kayong magalala kasi kung sakaling nga attend kayo dito sa ating webinar, shape naman po yung ating facility. Kasi regular po natin na dinidisinfect yung ating mga ano, yung ating mga kagamitan na ginagamit. At the same time, yung lahat po ng mga instructor po na magtuturo sa inyo is fully vaccinated. At syempre dadaan din tayo sa mga test po na para maging safe kayo at safe din kami. And syempre mga ka-printers, huwag kayong magalala kasi may maintain pa rin natin yung social distancing kasi nga limited lang po ito para sa 5 katao lamang. Mm-hmm. Yeah. So sa ating day 2 mga ka-printers, pababa muna kayo Rodel. Yeah. So day 2 natin is CMYK process, Halftone Plastisol Ink. So maganda rin yung ating ano dito pag-uusapan, no? Yung what is CMYK, proper color separation, stencil, preparation of aluminum frame. So ito yung actual na to. Well, JJ, actual na po ito mga ka-printers. And day 3 natin is simulation process at magtuturo nito yung ating bihasa pagdating sa ganitong proseso at kilalang-kilala na si Sir Joel Garriando. Yun. So para naman sa ating mga kliyente at mga attend ang mga viewers ngayon na gusto nang bumili ng package kay Uniprint. So diyan din makikita ang ating catalog no sa ating Uniprint website. So click niyo lang 'yan at nariyan po ang ating catalog na kung saan makikita natin yung iba't iba nating packages na available kay Uniprint. Ayun. So PM niyo lang yung ating mga sales representative kung sakaling meron na kayong package na napili at para malaman na rin natin ang availability ng ating mga makina. Iyon. So mga ka-printers, kung kayo ay naubusan ng consumables, nice nang bumili po ng mga package dito kay Uniprint. We accept order for delivery shipping. Mm-hmm. At ang ating mode of shipping and delivery ko ay JJ, walang iba kundi ang... Yan, so meron tayong Lalamove, Grab, LBC, TNT Express, Victory Liner, at AP Cargo. Ang ating pagpapadala po ay Mondays to Friday po yan, alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ang panginihintay ninyo, pumawag lang po sa 0917-808-8000 o mag-message sa aming Facebook page. At ihatid na natin yan in your doorstep dahil tayo ay nationwide shipping. Sa mga bibili at bibili pa lamang at ang mga nakabili na at bibili ng consumables, mas pinadali at mas pinabilis ang pagbabayad using your mobile banking, Metrobank, BDO, BPI, and GCash. Pwede rin kayong magbayad sa Cebuana Pera Padala, EasyPay, Palawan Express, M. Louillier at Bayad Center. At ito pa kayo, JJ. Pwede na nilang gamitin ang kanilang Visa card and MasterCard especially para sa ating mga BDO holders dahil ang ating main branch sa Kamuning, Quezon City ay nag-a-accept na po ng BDO credit cards po dahil meron na tayong terminal doon. Mm-hmm. Pero huwag kayong mag-alala kung saan kayo bibiling branch namin kasi pwede pa rin naman natin i-transact yan kahit wala tayong terminal. Oh. Gamit ang ating PesoPay. Ayan. So sa mga ka-printers natin dyan na nanganganap at gustong pasuhan ng negosyong printing business, umatin lang sa ating webinar at bumili po ng mga machine na akma po sa inyong negosyong napili. At the same time, ito po yung ating mga pagpipilian. Okay, so para naman sa ating mga ka-printers na nakabili na ng ating makina at nahihirapan kayong gamitin, yan, so pwede kayong magpatulong sa ating Uniprint Tech Support. So kahit ano man ang maging problema natin or concern. So pwede kayong mag-PM sa kanilang Facebook account o kaya tumawag sa kanilang Globe na 0917-106-3584. At para sa saan naman po mga ka-printers, 0933-817-3738. Ang ating technical schedule po ay mula Monday hanggang Saturday, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon. At ang ating mga branches po ay sarado po yan sa araw ng Linggo at tatatangin po as lamang po ang ating main branch sa Kamuning, Quezon City. So Sir Randy Art Studio, yun, pwede po kayo tumawag po doon sir para po sa inyong concern regarding doon sa inyong... yung kanilang cut roller. Roller. Platter. So, pwede kayo mag-inquire doon o mag-PM po, sir. Ang alam ko, meron naman stock noon kay JJ. Meron. Yeah. Ayan. So, once again, mga ka-printers, maraming salamat sa mga nag-share nitong ating live stream. Nasisinok din ako, naawa ako sa'yo. Sa mga nag-send po ng stars at sa mga umaten po ng ating webinar, sa mga bumili po ngayong araw na ito ng mga package dito kay Uniprint, maraming salamat po mga ka-printers. Welcome to the digital or printing business. Printers. Okay, so once again, this is Kuya Mo Junel. Ako naman, si Kuya Mo JJ. At nag-iwan po kami ng isang katagang, if your business is no sign, it is the sign of no business. Maraming salamat mga printers. Mm-hmm. Keep safe everyone and have a good day. Bye-bye.